namin na taong si Bella. At kapag nalaman namin na may kinalaman ka sa assassination at yung kaibigan, sisiguraduhin kung magukulong ka sa kulungan. Alam na niya, Tony Domingo, ang lahat ng plano niyo. Papunta siya ngayon sa First Lady para ikanta ka. Titus, kailangan mo iligpit si Ingrid. Kailangan kita makausap tungkol kay ano yan! Maging magtal tayo magkaaway, pero huwag muna natin pag-usapan yan. Ang mahalaga, nagawa mo yung parte mo at hayaan mong gawin ko ang parte ko. Mabuti naman ang... Okay, let's play my scary zoo, everyone. This time. Sagot pala si Ryder, ah! Makakatikim pala, ah! Tatalakan pala, ha? Sige nga, Nay. I-rate mo nga. Bagsak. 1 star! Ito si Anastasio, kumpanya ng tatay